Hello! Mga mamshis! It's another day. Ano ba yan? Papakasal pa natin. Ha? Papakasal daw kami. Ayaw ko nga muna. Bakit? Service naman kagabi, tapos magpapakasal kayo? Paano Paano yan? mo magpabaga? Ka na paaligid-aligid dyan. Ha? Iyak tuloy ako. Napakaganda naman ng kaibigan ko. Eh. Paano kayo magkaroon ng ganyang mukha? Ng ganyang... Ay! Oh, eto na nga. Nako. Oh, speaking of boys, na si Gio na... Pakasal pa tayo. Hindi? Actually, Gio's dad, he messaged me saying that thank you so much, Brenda. I think his name is Sir Gerald Istana. Neroso. Generoso Istana. Sige, artehan mo pa. Hello, basher ka na naman. Bashers are like, you bash because... Thank you, Santa Papa Ana Don. kasi, hindi sa ta... Thank you so much for taking care of... English Pati talaga. mama niya, pati mama Maraming niya. salamat sa Si Ate pag-alaga. Jenny, nanonood Mama ka niya, na. Pag-alaga kay Ano? Gio, ha? Oo. Mama niya nanonood kay Dominic talaga. Thank you. Kagabi sa amin sa live ni Adseng. Uwi nga sila dito, marunong hikan. Ha? Hoy! Nakasagit ko! Si Brenda po talaga hindi ko alam kung kulang ba siya sa tulog o baka feeling ko talagang overflow na yung love na nararamdaman niya para kay Gio. Eh paano yan? Kailangan niya kasing tapusin yung thesis at saka Oo, kailangan niya mag-aaral. pag-aaral Yun mo. ang, yun ang nga. Kaya nga papakasal para ako na magpapatapos. Hayo. Cheres! Yung palang target. Kailan niya sinabi na gusto ko na niyang pakasalan? Kagabi tsaka na umaga pa, ulit-ulit na lang siya. Uy, nakasagit ko. So anong problema ngayon ang kinakaharap mo? Kasi nga nagpabago kagabi. matapos kung Oh, as a proud and supportive wife, i-edit ako ng video niya. Oh. Saving na nga, uploading na later, ganun. Kaya nga gusto ko pakasalan. parang all in one na, no? Sagad na sagad. Kaanat ng katulad. Kailan mo ba kasi walak pabalikin yung bata? Si Gio. Depende, pag sawa na ako sa iba. May iba ba? May iba? Scarlett, ikaw may iba ba? Oo, di ba? Pinagsaluhan natin kagabi. Edit out ko na nga lang to. Totoo kaya? Abangan natin yung rin. she's beautiful. What can you say about the proposal of Gio to Brenda? Na gusto raw pakasalan ni Gio si Brenda. Okay lang. I'm so supportive naman for their relationship. Kasi nga, we don't have the right to stop Brenda. We have to support what is good for her. 'Di ba? Basta kung ano yung mapapasaya sa kanya, masaya na rin tayo. Wag lang siya masaktan kasi mali yun, no? Correct. Pero darating naman yung time talaga, hindi naman Yes. Diba? Walang perfect relationship. Oo, walang relasyon na naghiwalay sila na hindi nagkasamaan ng loob. 'Di ba? Hindi naman pwede yung ganun. Correct. So, tanggapin mo yan. Kung sakaling sa darating na kasalan ni Brenda at ni Gio, ano sa tingin mo magiging posisyon mo? Ano ka dun sa mga abay? Or sa entourage? Cauliflower. Ano ko Ano? Flower, maid. Scarlett. Collie maid. Ha? Flower maid. Flower maid? Bride's ring. Aha? Bride's ring? Well, tsaka lang, no? Brides of Honor. Depende sa Brides of Honor. Nora of honor na lang. Bridesmaid, Brides of Honor. Ano yun? Nora of honor. Bridesmaid and Maid of Honor. Okay. Ayan. Grabe kayo, hindi naman- Bridesmaid, Maids of Honor. Brides. Nora of honor. Okay. O mga kalahi ng Nora Honor. Ikaw, Mia, sa tingin, what can you say about the proposal of Gio to Brenda? I grew up in the slums of Tondo, Manila. Nakasagit ko. And the life there was very poor and hard. And it made me realize that love is blind. And as we move on, love will set us free. Ha? Bakit isi-set as free mo na kaagad yung relasyon nila? No, I mean, love will set us happy. Yeah.
Yeah. Love will keep us alive. Yeah, love it, keep us alive. Yung ano na yun, yung proposal na yun ni Gio, ano sa tingin mo? Ano mo? Anong masasabi mo? Remember, jokes are half bet. So, pwedeng totoo talaga siya. Alam naman natin yung Gio na yun, yung bata na yun, mabait at mapagbiro. Pero, uy, nakashagit ko. Kung sakali matutuloy yung biro ang kasal. But of course. Ano ka sa tingin mo dun sa... Remember, Oh. jokes are half meant. Mm. Plus, what if he's not joking? So, half-half nga. Okay, half-half. Sa entourage na kasal, ano ka sa tingin mo? Bakit ninang? No, I think I'll be a bridesmaiden. Wow, taray. Or the maiden of, what is a bridesmaid? Bridesmaid May was- bridesmaid, maiden of honor pa? Si Maid of Honor is the best friend of... Parang best man. Yes. Ayan, oo. Tapos si groomsman and si bridesmaid. Si Maid of Uy, Honor balita ko daw, ang best man naman daw ay si... Ay! Nakasagit ko! No! Bakit? Alam mo, joke nga tong kasal na to. Balita ko, ang best man daw ay si... Nakasano? Ba't hindi nila kaya si Gio at saka si ang ikasal? Ayok ka. Anyway, yeah, we'll be there. We'll see you. Yaya, ano daw masasabi mo tungkol doon sa proposal ni Gio kay Brenda na kasalan na daw to? Good luck. Anong alam mo dito? Kasi ikaw Wala akong alam. Ikaw pinakamalapit na yaya mula kay Brenda. Kung saan siya masaya, doon siya kasi handa-handa na po yung wedding ring. Yung wedding ring. Ha? Totoo na ba yung wedding ring? Nakita mo na kung itsura? Wedding ring. Ha? Wedding earring. Wedding ring. Wedding earring. Ayan na. Yes! Ayan na, wedding earring. Pero okay lang sa'yo na makasal sila if Okay ever. lang. At least masaya siya. Ah. Kung saan siya dalhin. Kunyari doon sa kasal, ano gusto mo ano ka doon sa entourage? Ano? Anong abay ka? Ako? Oo. Father lang ako. Ha? Siya yung pare. Father. Siya na lang siya na lang daw yung father ni Brenda. Mother. Si Mia naman po. Si Mia. Magmadre po si Mia. Yung mga tao. It's DJ.